Buti pumunta ka dito sa college night natin. Kala ko hindi ka napupunta eh. No choice. May points daw sa major subject pag pumunta. Sino bang ayaw ng plus points? Ikaw naman. Huwag ka na malungkot dyan. Nandito tayo para magsaya kasi ang ibig sabihin ng college night, malapit na tayong gumraduate. Konting-konting na lang kaya let's celebrate, girl. Okay. Hey, alam ko na kung bakit ka lowbat. Kasi naiisip mo na magkasama sila, no? Ano ba? Hindi ko naman binabanggit sa iyo. Oo na. Sorry kung nabanggit ko, ha. O tara na, doon tayo makitable kina Sandro. Dali! Wow, Iya. Ngayon na kita nakitang naka-make up. Wow, you're so pretty. Thank you. Upo ka. Parating na yung iba nating mga classmates. Tara dito. Thank you. Oh, kuha na tayo ng food. Pwede na daw. Talaga? Mamaya na siguro. Hintayin na muna natin yung iba. Welcome to our College of Nursing Night! Excited na ba ang lahat? Ayan, maraming mga inihanda ngayong gabi. Nandyan ang College of Nursing Band to serenade us. Open din ang ating dance hall mamaya to party with our DJ at ang awards night para sa ating mga achievers. Ready na ba kayo to party? Ready! For now, everyone can get their food. Hayaan yung mabusog muna kayo habang kinakantahan tayo ng College of Nursing Band. Heto na ang Band Aid! Band Aid talaga? Relate kasi yung mga nursing, di ba? Okay. O tara, kain na tayo. G! Oh, Iya. Bakit mo ginagala yung mata mo, ha? Nahanap mo, no? Hindi ah. Sus, kanina pa kaya kita nakikita na parang may hinahanap ka yata. Gusto mo na. Isayaw ka niya, no? Huwag mong paasahin. Di ba nga nagkakamabutihan na? Ay, oo nga pala. Quiet na lang ako. Kayo talaga? Okay lang. Okay ka lang ba talaga? Oo. Okay lang. Okay, may nagre-request. May gusto raw kumanta. Ayan, palakpakan natin. Si Harvey Lopez! Shh, kamingay. Yeah, okay ka lang? Oo. Okay nga lang. Hello, good evening. Nahihiya ako pero pwede ko bang ma-invite dito sa harapan si Jem? Jem Chavez. Maaari ba kitang kantahan? Okay, Jem, pwede ko bang hawakan ng iyong kamay? You're my peace of mind in this crazy world. You're my Mona Lisa. You're my rainbow sky. And my only prayer is that you realize you'll always be beautiful in my eyes. Talaga, Harvey? Ako lang? Ikaw lang ang pinakamagandang babae sa buhay ko. Tandaan mo na ikaw lang ang mahal at mamahalin ko habang buhay. Promise? Promise. Uy, Iya. Ito, panyo, oh. Yeah, gusto mo samahan kita sa labas? Hindi. Excuse me. Dear love, binilisan kong maglakad papalabas hanggang sa hindi ko na marinig ang mga boses ni Harvey na kinakantahan si Jem. Habang papalayo ko sa college hall, ay siya namang walang tigil na pagtulo ng mga luha ko. Akalain mo, kung ano ang kantang palagi niyang kinakanta sa akin, ay siya rin kantang kinanta niya sa babaeng yun. Yun nga lang, mas lamang siya dahil nasaksihan ng lahat ng tao kung paano niya ito itrato ng maayos. Samantalang ako, tanging ako lang ang nakarinig ng mga kantang yon. Minahal niya ba talaga ako? Bakit sa kung sino pa ang pwede niyang mahalin ay kaklase pa namin?
Ginagantihan ba niya ako dahil pinili kong itago ang relasyon namin? Alam ko na ayaw mo lang ng issue dahil magkaklase tayo, pero Iya, totoong nararamdaman ko sa'yo. Kinahihiya mo ba ako? Hindi naman sa ganun, Harvey. Hindi lang kasi talaga ako sanay. First relationship ko to. At ayaw ko kasi na ipinakikita sa iba or... hindi ko ma-express yung sarili ko ng maayos, pero maniwala ka sa akin. Maayos ang intensyon ko, hindi kita kinakahiya. Pero bakit kailangan na sikreto yung relasyon natin? Bakit hindi kita pwedeng tabihan? Bakit ayaw mo na magsabay tayo kumain? Sabay umuwi. Kasi gusto ko kapag nasa klase tayo, nasa klase tayo. Gusto ko lang na makapag-focus pa rin sa pag-aaral kasi yun din yung pinangako ko kina mama. Alam mo naman na ganun sila kahigpit. Mabuti pinayagan nila ako makipagrelasyon pero Harvey, ang kapalit noon, kailangan kong pangalagaan yung grades ko. Kasi kung hindi, baka paghiwalayin nila tayo. Hindi mo ba ako kayang ipaglaban? Hindi naman sa ganun, pero... nakatira pa rin ako sa parents ko. Ibig sabihin, pwede pa rin nila akong pagsabihan. Saka wala namang masama kung susunod ako, diba? Sa school naman tayo mag-iwasan, pero malaya naman tayo na makakain sa labas. Pwede kang pumusyal sa bahay. Oh, Iya. Sorry. Hindi ko lang talaga maintindihan. Pero sige, kung sa ganong paraan ay mas maikikip kita, okay. Okay? Okay. Dear love, para akong isang batang umiiyak. Ako ang tipo ng taong ayaw ko na nakikita ng iba na nasasaktan o umiiyak ako. O kaya naman mahalata nilang may problema ako. Kung kaya kong itago, itatago ko. Hanggat kaya kong tiisin, titiisin ko. Alam kong mas karapat dapat naman si Jem kaysa sa akin. Proud na proud siya kay Harvey. Basta ipaparamdam niya dito kung gaano niya ito kamahal. Mas showy, mas malambing, mas caring. Kaya naman ganun na lang at naagaw niya to. Wala man lang closure, wala man lang paalam. Basta nagulat na lang ako na nililigawan na niya si Jem. Hindi ko alam kung may karapatan pa ba ako na bumalik o kaya kahit makipag-usap lang sa kanya. Ayaw kong magmukhang isang babaeng naghahabol. Ayaw kong mahalata ng mga kaklase namin na may nakaraan kami. Matapos kong pumunta sa banyo para ayusin ang aking sarili, ay dali-dali din ako agad na bumalik sa college hall. Hanggang sa may taong humila ng kamay ko. Si Jem. Iya, mag-usap tayo. Okay. I'm sorry. Bakit ka nagsasorry? I saw you crying. Lumabas ka. And? Wala kang kinalaman dun, Jem. Lumabas lang ako. Alam ko ang lahat. Ha? Hindi mo na kailangan magpanggap na wala kang alam, Iya. Ako, alam ko lahat. Alam ko na mahal niyo ni Harvey ang isa't isa dati, pero I'm sorry dahil bigla akong sumali sa eksena. Iya, gustong gusto ko si Harvey. At sobrang saya ko nung nalaman kong unti-unti na rin siyang nagkakagusto sa akin. Pero hindi ko kasi kaya na may tampuhan tayong dalawa. Hindi mo na ako kinakausap. Wala naman tayo dapat na pag-usapan, Jem. Isa pa, hindi tayo magkaibigan. Magkaklase lang tayo. Alam ko, pero ayoko lang na hindi naman malinaw sa atin ang lahat. Naaapektuhan ako kapag nakikita kong nalulungkot ka. Sa tuwing nakikita mong magkausap o magkasama kami ni Harvey. Jem. Sa totoo lang, hindi ka nga dapat ganun eh. Kasi alam naman natin na wala na kayo, di ba? Pero ayaw ko naman kasing i-invalidate yung nararamdaman mo. Jem, natural lang naman siguro na maging malungkot ako. Hayaan mo ako maging malungkot. Lahat ng bagay may proseso. Ito ang tandaan mo na hindi porket malungkot ako ay nangangahulugan yun na ayaw ko na maging okay kayo o maapektuhan kayo. Ang kailangan mong gawin ay tigilan mong bantayan ang ekspresyon ko. Una pa lang, hindi mo na inisip ang mararamdaman ko. Jem, una pa lang, alam mo na may namamagitan sa amin. Alam mo naman pala, pero ikaw nang nagsabi na umiksena ka. Kaya dapat, natural lang din na malaman mong may karapatan akong maging malungkot. Umiyak, magselos, masaktan,
Huwag mo akong diktahan kung anong emosyon ang kailangan kong hindi maramdaman. Kasi naapektuhan si Harvey. Anong ibig mong sabihin? Kapag nakikita ka niyang nalulungkot, bigla siyang manlalamig sa akin. Bigla na lang ako mapapatanong kung gusto niya ba talaga ako o ginusto niya lang ako dahil gusto ko siya. Dahil wala na kayong pag-asa pa. Jem, kinantahan ka niya sa buong college hall. Nasaksihan ng lahat kung gaano kanya kagusto. Ano pa bang gusto mo? Kung ganun, bakit nang lumabas ka? Bigla siyang naapektuhan. Bigla na lang na parang nawalan siya ng gana sa pagkanta. Katunayan, umihiling pa yung crowd na isa pang kanta pero wala. Tumigil na siya. Hindi ko na problema yun, Jem. Kung gusto niyo pa yung isa't isa, huwag niyo akong idamay. Naririnig mo ba ang sarili mo? Kinakain ka na ng insecurity mo. Walang gustong umagaw sa boyfriend mo, Jem. Huwag ka masyadong matakot. Hindi ko gagawin yung ginawa mo sa akin. Hindi ko siya inhagaw, Iya. Mas ipinadama ko lang sa kanya yung nararapat. Mas deserve niya naman siguro ako dahil mas mahal ko siya. Jem, please. Tama na. Gusto kong i-enjoy yung college night pero ikaw, gumagawa ka ng away. Iiwan na kita dito. Dear love, yun na atang isa sa pinaka nakakainis kong alaala sa college life ko. Aaminin ko na mahal ko pa si Harvey. Pero akong tipo ng tao na madaling sumuko, madaling mawala ng gana, na kahit gusto ko pa, mas pipiliin ko na lang ang bumitaw. Nakakainis dahil kami dapat ni Harvey ang dapat na magkaroon ng pag-uusap dahil hindi namin napag-usapan ng tungkol sa amin. Umaasa din naman ako na sana dumating ang araw na yon dahil ang hirap din kapag walang closure. Ang daming mga tanong na naglalaro sa isip ko. Ang daming bakit. Ang daming ano, kailan. Maraming tanong na siyang akala ko ay hindi ko na maitatanong. Hanggang isang araw. Alam ko na dito lang kita sa bahay niyo makakausap. Pwede ba akong tumuloy? Okay. Okay? Oo. Tara, pasok ka. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan. May kasalanan ako sa'yo. Mali ang nagawa ko na basta na lang kitang iniwan ng walang dahilan. Diretsahin mo na ako. Iniwan kita ng biglaan kasi hindi ko kayang magpaalam. Ayaw ko magpaalam. Gusto kong maramdaman na kaya mo akong ipaglaban. Na baka pigilan mo ako. O kaya ma-realize mo na hindi mo ako gustong pakawalan. Nagkulang ba ako, Harvey? Ang simple lang ng rule. Magkaklase tayo sa loob ng silid-aralan. Pero welcome ka naman dito sa bahay. Kilala ka nga ng pamilya ko. Pusa ko, aso. Ano pa ba? Tapos biglang may Jem? Hinihayaan mo pa talaga na may ibang taong ma-involve? Nakita kita na umiiyak. Nakita ko na nag-walk out ka. Ibig sabihin ba? Bakit mahalaga sa'yo yun? Anong pakialam mo doon? Nabuhayan ako. Naramdaman ko na gusto mo pa rin ako. Na nasasaktan ka. So, hinayaan mo na umiksena si Jem sa atin para lang pagsilosin ako, ganun ba? Kaya pala parehas na parehas yung kanta na kinanta mo. Paano yan? Kinantahan mo siya sa harap ng maraming tao? Paano ako? Akala mo, ganun lang kadali yun? Pupunta-punta ka dito sa bahay para ano? Para guluhin yung utak ko? Harvey, ano ba? Bakit ba kailangan na ang daming ma-involve bago ka matauhan? Akala ko kasi wala na. Anong akala mo wala na? Nagpaalam ka ba? Nagsabi ka ba sa akin na ayaw mo na? Bigla mo akong iniwan? Hindi mo ako hinabol, Iya. Harvey! Alam mong immature mo! Kinausap ko si Jem. Sinabi ko yung totoo na ikaw pa rin ang gusto ko. Iya, please, sana may isa pang chance. Mahal na mahal ka ni Jem, Harvey. Sana wag mo ulit-ulitin yung pagkakamaling yon. Minsan mo na akong pinakawalan. Tapos, papakawalan mo na naman ng iba dahil lang sa nakita mong malungkot ako. Yung lungkot na nakita mo sa mga mata ko, ibig sabihin nun ay handa na akong kalimutan ka at hindi ako umiyak para bumalik ka. Iya, umamin ka nga. Minahal mo ba talaga ako? Minahal kita, Harvey. Ako, minahal mo ba talaga ako? Kung mahal mo ako, hindi mo dapat ako iniwan.
Hindi mo dapat ako pinakawalan. Wala na ba talagang pag-asa? Wala na. Huwag mong hayaan na pakawalan ng taong nagmamahal sa'yo. Mahal na mahal ka ni Jem. Hindi na ba talaga pwede? Hindi na. Salamat kasi ngayon. Alam ko na kung bakit mo ko iniwan. Naliwanagan na ako, Harvey. At hinding-hindi magbabago ang desisyon ko. Hayaan mo akong umusad. At ikaw, maging tiyak ka sa lahat ng mga desisyon mo. Dahil may mga desisyon na hindi na maibabalik. Makakaalis ka na. I'm really sorry, Iya. Pinagsisisihan ko lahat ng ito. I'm sorry, Harvey. Dear love, aaminin ko, may parte sa puso ko na gusto kong bumalik. Pero mas nananaig ang aking isipan na pakawalan ng taong una kong binitawan. Ang taong hindi naisip ang aking damdamin kung masasaktan ba ako o hindi. Ang taong mas ipinagpalit ako sa iba na nagbigay lang sa kanya ng kaunting atensyon. At lalo na ang taong hindi alam kung anong sinasabi ng sarili niyang puso at isipan. Inaamin ko. Umasa ako na meron pa. Na baka siya pa rin. Pero alam ko sa sarili ko na hindi ganoong klase ng lalaki ang gusto kong makatuluyan. Masakit, oo. Pero alam ko na darating ang araw na ako'y makakausad. Ang araw na makakatagpo ko ng lalaking sigurado na ako lang ang pipiliin niya sa araw-araw. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!